Nga host ng susunod na programa ay sa kanila lamang at hindi kumakatawan sa opinyon at pananaw ng himpilan at pamunuang ito. Ermin Garcia Jr. at Idol Mark Espinosa. Punchline. Unfiltered. Uncensored. Direktang pag-uusapan ng maiinit at napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline. Walang paligoy-ligoy. Direktamenteng hihimayin ang mga kontrobersyang bumabalot sa bawat isyung tatalakayin. Punchline. Punchline. Good morning, Sir Ermin. Magandang umaga. Pagbati niyo po sa mga taga-subaybay natin sa Punchline. Good morning, Mark, sa ating mga subaybay. Yes. Opo. At busy-busy na, lalong-lalo ang Pangasinan na Sir Ermin. Kaliwat kanan, dumadayo dito para ligawan ng mga Pangasinense. And kahapon, magkasunod lamang nung last week, ang alyansa nandito, kahapon nandito ang PDP, which we both cover itong mga ito. Sa palagay ninyo, bakit talagang sincero itong mga ito, lalong-lalo na sa Pangasinan? Well, malaki kasi ang voting population ng Pangasinan. We are the second or the third in voting population. Kaya expected lang yan. And hindi ko lang alam is to what extent where people nagbibigay ng mga pera-pera. Yeah. You know. At itong karaniwan na ng mga talagang masakit man isipin, pero nagiging na ito, parang kalakaran na, Sir Ermin, no? Yung minsan parang bidding na eh. Yun na nga, ganun na nga eh. Hindi ko na alam kung paano nga talaga maiiba yan o maibalik sa original na usapan na seryosong eleksyon or ito ba entertainment show o ito ba, iba na eh. But unfortunately, sa mga kandidato, dahil nagbibigay lahat, hindi mo na alam kung ikaw susuportahan din o hindi. Oo. Plus yung factor, Sir Ermin, na yung mga illegal nagiging legal na ngayon. Ayoko man sabihin, pero example Sir Ermin, binigyan nitong lisensya ng COMELEC, yung pagbili ng mga LGU, yung 20 pesos na bigas kung sakaling available na sa area. Anong take nyo dito sa exemption na ito? Napabuntong hininga kayo doon. Napabuntong hininga kayo. Kung titignan natin yung trend ng ginagawa ng COMELEC, nakagulat na nga ng unang sinabi nila, yung pagbibigay ng AKAP, IICs, TUPAD, pinayagan niya ng COMELEC. Yun, nagumpisa na yun. Kaya nga, ang pagbigay ng 20 pesos ng kada kwan, hindi mo na mga masabing ko vote buying. Hindi mo rin masabing vote buying kasi pagkain yung binibigay. Just like everybody saying, binibigyan naman sila ng libreng grocery. Okay lang, sige. Kunin nyo lang ng lahat. At saka magtutuos na lang tayo mamaya. Anong klase yung COMELEC ang meron tayo? Eleksyon ng mga pataasan ng bigay o eleksyon ng pagandahan ng sayaw? Ewan ko. Mapapakamo tayo ng ulo dito. Anyway, bukod dito, Sir Ermin, kaliwat kanan din yung matinding mga rivalry, particularly sa iba't ibang panig dito sa lalawigan ng Pangasinan. Nabanggit nyo sa inyong article nga from usapin dito sa Dagupan City. Siya nga pala, masingit ko lang, kahapon nagkaroon na naman ng patot sa dahan si Mayor Belen at saka si kampo ni dating Mayor Brian Lim dahil daw gumawa ng eksena itong Team Life na kunyari hindi daw sila hindi daw sila pinapasok, pinaparticipate dito sa parada sa Gilon-Gilon. Sagot naman ni Mayor Belen, dapat sana sinabihan daw sila ahead of time na magpa-participate sila sa parade para mabigyan sila ng sticker to ano yung mga take nyo dito sa mga ganitong klase ng ito petty issues to mga ito dapat na ano. Yun na nga ubos na. Wala na silang magandang issue
na mailabas against the Billion administration. Nakakaawa. Sayang, they had all the chances to come up and be supportive or against of legitimate issues. Hindi, nag-boycott pa sila. Kung yung latest, nag-boycott pa rin sila Mhm. ng isang meeting, ng isang session. So ano pang pwede nilang sabihin para sa sarili nila? Para lang sila mga bata na ngayon na nyaw-nyaw ng nyaw-nyaw, wala naman talagang pupuntahan. Pero nakakaawa dito kasi yung mga mga PNP at saka mga poso na parang ano sila sila yung ginigipit dito na ginagamit na kasangkapan para idiin yung katunggali nila. Well, actually, two ways of looking at it. You can also say, bakit nga naman kayo magpipilit? Wala naman kayo sa kasama. Sabi mo nga, very petty yung mga na ngayon eh. Kawawa naman yung enforcer dyan kung magsisingin sila ng sisirain yung kwan. Yung preparation, ginawa ng ilang araw yan, ilang linggo. Correct. Tapos, tulog nila, basta-basta na lang sisingit. Huwag naman. Yeah. Okay. Sir Ermin, eto sa dami ng ingay ng mga politika, parang ang sabi ninyo, Urdaneta City, medyo may twist yung rivalry dito. Anong ibig nyo sabihin dito, Sir Ermin? Well, ang bago dito is yung factor ng governor pumapasok sa eleksyon ng mayor. Dahil asawa niya ang tumatakbong mayor sa isang syudad na hindi rin taga roon. Mhm. Okay. Then you have a mayor who's running for re-election na pinakikuhan dahil suspended naman siya. Mhm. Okay? So, kung isang pang tanong dyan, hindi ko na lang nabanggit, ano ngayon mangyayari kay Mayor Parayno. Rhino? Mhm. Kung siyang nanalo, will he be covered by the law? Well, there's a law that if you win, it erases whatever the charges leveled against you in terms of governance. We had the presidents there noon I think Mayor Aguinaldo or somebody like that. Mhm. But 10 years ago, nanalo siya, yung mga charges niya, binaliwala. Baka yun yung law na pwedeng masabi na pwedeng bumalik si Parayno at hindi na siya suspended pag nanalo. Mhm. Okay. So ano dito ang how crucial na dapat ito ay tutukan talaga ng mga tiga Urdaneta, yung ganitong klase po ng usapin at issue sa kanilang syudad, Sir Ermin. Well, tignan na lang nila ngayon, huwag silang magpapabulag kung perahan yan ang mangyayari. Kawawa na naman kayo. Ang problema dyan yung ang sitwasyon nila ngayon dyan ang labanan ni Parayno, kami Urdaneta, puro Urdaneta. Okay. Okay lang yun, di ba? Mhm. Si Mrs. Gico, ang kwandang niya is hindi na nga lang siya taga Pangasinan yun ang hindi ko maano kung yan ang iboboto ng taga Urdaneta na mismo. Pero, isipin nyo, siya nga naman ang asawa ng governor na siyang pwede magdala ng mga resources of the provincial government kung na kailangan. Okay. Yun ang sinasabi nilang advantage. Yan. At ito'y very crucial talaga when it comes into sa pagpili talaga. And malaking hamon sa COMELEC yung mga ganitong klase ng usapin kung maa-actionan itong mga ito. Oo, mainit itong palabanan dyan, ha? Mhm. Lalo na ang kantsawan dyan ngayon dahil nga nakapasok na si Governor. Ang talagang labanan nga dyan, nakikita nga namin, sabi nga nila, ito ay labanan para sa distrito. Mhm. Ang ang Urdaneta, the first class city, is the only one that is not a member of the district na hindi sakop ng mga Guico. So the Guicos want to control even as far as Urdaneta ngayon. Mangyayari ba yan? Yun. Pababayaan kayo ng matapos ganito yan? Mhm. Yan ang malaking tanong. Conforme.
Oo. Anyway, Sir Ermin, magbabalik tayo pagkatapos naman ng mga paalalang ito. Huwag po kayong bibitiw. Babalik po kami ni Sir Ermin para sa punchline. Okay. Punchline. Fofo Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Bago pa man magbukas ang mga presinto, mula sa pagboto ng ating mga kababayan hanggang sa bilangan, alerto nakaantabay at hindi bibitaw. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Sanib puwersa ang Integrated News Team ng IFM Interactive Broadcast Media DWWW 774 at Radio Mindanao Network nationwide sa bawat panig ng Kapuluan, Luzon, Visayas at Mindanao. Lunes, May 12. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. The largest newsroom in the country will keep you informed and empowered sa mga kaganapan ngayong halalan. Kaisa nyo kaming tututok sa mahalagang desisyon ng bayan. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Mas pinalakas na paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng Pangasinan. Mas komprehensibong pagtalakay sa mga napapanahong usapin sa lalawigan. Kasama si Idol Mark Espinosa. Yung pong long-term solution po dapat po na ginagawa ng gobyerno pagdating dito sa pag-stabilize ng mga bayarin. At ang iba pang mga idol mo sa balita at impormasyon. IFM News. Mapapakinggan araw-araw, alas 5 hanggang alas 8 ng umaga, alas 12:30 hanggang alas 1 ng hapon, at alas 5 hanggang alas 5:30 ng hapon. Dito lang sa number 1 Music and News FM mo, 104.7 IFM Dagupan, ang Idol Kong FM. Unfiltered, uncensored. Punchline. Mapapakinggan tuwing Lunes ng umaga. Dito lamang sa number 1 Music and at Idol Mark Espinosa. Punchline. Nagbabalik po tayo, Idol, sa ating pong punchline na Sir Ermin. Nako, eto, napakagandang pag-usapan po itong naging legasiya po ng inyong ama sa kanyang ika-104 na birthday nung April 25. Yes, Sir Ermin, ano yung mga natatandaan po ninyo sa inyo pong ama from you share a piece of story kung papaano nakamit ng inyong ama itong sa latest natin edition ng Punchline na newspaper natin, pagkakaroon ng sariling newspaper dito, particularly tackling itong local natin na mga issue dito po sa lalawigan po ng Pangasinan. At yung gusto ninyong maipagpatuloy na legasiya sa inyong pinagmanahan ng pagiging tisoy ninyo hanggang sa susunod na henerasyon ng inyong pong pamilya. Sir Ermin. Well, ang naisip ko lang dyan kasi na nakakalimutan nila na yung pangalang Ermin Erfe Garcia ay taga Pangasinan at siya ay isang journalist. Hindi po siyang police o Boy Scout. Okay. Kasi sabi nga niya ako, lalo na dito sa Metro Manila, yung dumadaan dyan sa Ermin Garcia Street, palagi hindi nila minsan kung nalalaman nila kung pangalan ko, tinatanong nila, ang tatay mo ba police o Boy Scout? Kasi nandun nga yung mga scouts dyan, street yan eh. Sabi nga, hindi po, journalist po. Ano nangyari po? Ayun. So, doon na yung kwento. Itong binigay ko ngayon is more of the lighter side of his life to show that he had an interesting love life here in Pangasinan. Ayun. Pareho lang kagaya ng buhay mo, Idol Mark, no? In love life mamaya
pag napag-usapan na may lalabas na ganito, ganyan, di Aha. ba? Nakakatuwa rin yung mga tao na ganun pala si Idol Mark. Ganon din si Ikwan, ang tatay ko. Hindi lang siya yung journalist na pinatay dito sa Dagupan. Siya ang ikaw journalist na pinatay ng politiko eh. At that time, that's why it was a very big issue sa Pilipinas. Yung pagkamatay ng father ko, for almost a month, front page parati yan sa mga national dailies ang kaso niya. But again, it's the lighter side of my father that I thought that people might want to read about. So, but ang kanyan, may precedence ka slightly. Yung Sunday Punch, ang naunang periodiko dyan is Pioneer Herald. Mm. So, bago Sunday Punch po, nasabi na niya na, inumpisan niya na yung Pioneer Herald. Mhm. Diyan ako nahirapan yung sinasabi na ni follow his footsteps. No, unlike him, I never really was a journalist from the very beginning. Aral na lang pagsikap, yung papaturo, yung ganun na lang. Sa kanya hindi, normal sa kanya yung pagsusunod So, kaya nga ang Dagupan nakakita na rin ng Pioneer Herald noon na sinundan niya ng Sunday Punch. Mhm. At ito yun, talagang mapagmamalaki hindi lang ng inyong pamilya kundi dito sa ating lalawigan and even sa buong bansa yung pagkakaroon ng ganitong klase ng matapang na pag-take ng mga issue. Anong sa inyo personally, Sir Ermin, anong nagtulak sa inyo na talagang sundan itong yapak ng inyong ama, ipagpatuloy itong nasimulan niya? And your future plan for Sunday Punch, of course, sa inyong susunod na mga henerasyon. Well, ang kwan ko dyan is ang Sunday Punch has a mission. Yun ang nakita ko. Yun ang gustong kunin ng father ko na sa Pangasinan needs a newspaper that is an independent newspaper. I think na nakita niya na in the long run, we will have a media that is well controlled by the rich and by the politicians. So, ang pilit niyan, ginagawa ko, ang independence ng Sunday Punch will continue through the year. And then sila makakaasa na makakita ng mga independent views without any bias to the issues. At hanggang ngayon, yung pa rin ang tinatayo ng meron bang ads o wala. Yeah. Yung labanan ng yan. Okay, Sir Ermin, siguro ang ano na lang dyan, hingin namin yung payo. Nung panahon na kayo rin ay nanliligaw, ano bang payo ng inyong tatay nung nabubuhay siya para maging epektibo yung inyong panliligaw sa isang babae, Sir Ermin? Hindi na, alam mo naman, yung mga tatay na hindi na pinag-uusapan niyan ko, boy, sino nililigawan mo, hindi. Nung nahuli ko niya ako nagsisigarilyo, hindi siya umiinit. Pinabigyan lang niya ako But that's how it was with our parents. We were not really very malapit. Hindi kagaya ngayon, mga parents, they really strive to be very close. It is very good sign. But to the point lang na at least ang sinasabi ko kabihan ng aming generation noon, hindi kami inispoil na natuto kami na talagang tumayo ng sarili namin. Ayun. So, at 11 years old, I was already separated from them. I was already studying in Baguio. Wow. Talagang tinuruan kayo maging independent talaga. Oh, yeah, yun ang kung ano. Can you imagine somebody today sending an 11-year-old child to send him out of Pangasinan at mag-aral sa Manila? 11-year-old, Ayaw. wala ka makikita. Pero siguro ang pinaka ano lang po, Sir Ermin, in commemorating the birth of your father, the very fond moment na maalala ninyo, kayo siguro, dahil sabi yun, hindi naman kayo masyadong yung talagang intimate talaga, pero ano po yung pinaka-fond moment po ninyo? At ano yung pinaka-lesson, pinaka-aral talaga na pwede nyo pong maibahagi sa amin po na mga young ones na nasa industriya rin ng pamamahayag? Well, ang kagaya nyo, kagaya yung mga sa inyo dyan sa RMN, it takes a little much more commitment to stay in this industry, the media.
and do a reporting. In my case, I was fortunate lang na he brought me to his office. On some occasions, I was in grade school. Minsan, pinapala niya ako, pinupulang niya, gusto niya mapanood ko siya, dinadalaw siya, kuminsan may mga kids nandun, pumupunta sa kanya, mga clubs, So doon ko naramdaman yung dapat yung pag may naintindihan ka doon sa ating nothing very that I can remember between my father and myself, except that when he came to see me at one time sa Ateneo and he watched me as an ROTC officer, nakita niya ako, and I think he was very proud of it. And the next thing I knew, he said, since border ako noon sa Ateneo, sabi ko, sige, yung driver ng kotse sa iyo na muna, tonight maghanap ka na ng date mo. Supporting. Yeah. Iba mag-support ang tatay eh. Ha? Iba mag-support ang tatay. Sa nanay, iba eh. Sabi niya, thank you. Saan naging problema ko? Sino date ko ngayon? Okay. Maraming salamat Sir Ermin. Happy Monday and nice to see you with boss nung nakaraang week with nabahagi ni Sir Enrico nga na medyo talagang ang ganda nung usapan ninyo that time. So anyway, Sir Ermin, maraming salamat. Next Monday ulit. Okay. Okay, thank you, sir. And, God bless. God bless po. Thank you, Albert. Okay. Mga idol ba, yan po si Sir Ermin Garcia ang mula po sa atin po sa Punchline na. At syempre, susunod na po ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. Punchline.